Mga katropa, isa ka rin ba sa mga nagtataka kung bakit bigla ang nagsusulputan ang YouTube channels ng mga kaibigan mo at inaalok kang mag-subscribe sa channel nila? May pera nga ba sa YouTube? Nasa magkano kaya ang YouTube sahod ng mga sikat at iniidolo nating mga vloggers? Yan ang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago ang lahat, paabutin natin ng 100 likes ang video na ito. At huwag kalilimutang mag-subscribe sa channel ko. I-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga future uploads ko. Nag-a-upload ako ng 1 hanggang sa 3 videos linggo-linggo. Mag-iwan na rin ng comment, then like and share. At baka ikaw na ang isa sa mapipili na mananalo ng 100 peso load weekly. Ano pa ang hinihintay natin mga katropa? At simulan na natin. Katropa, sabay-sabay nating silipin at alamin kung nasa magkano ang sahod ng mga sikat na YouTubers sa Pilipinas. YouTube earnings lang muna ang ibibida natin dito, hindi pa kasama ang brand deal, merch at marami pang iba. Lahat ng earnings katropa ay estimated lamang at nakuha natin sa website na Social Blade. Nangunguna sa ating listahan, ako si Doggy. Nasa 3.84 million subscribers. Ang estimated na kinikita buwan-buwan, 675,000 hanggang 10 million lang naman mga katropa. Lloyd Cadena, na nagbibigay aliw sa ating lahat, mayroong 4.9 million subscribers, kumigit kumulang 147,000 hanggang 2.3 million buwan-buwan ang kinikita. Zainab Harake, isa sa mga controversial na vlogger sa Pilipinas, mayroong 5.22 million subscribers at kinikita niya buwan-buwan 421,000 hanggang 6.7 million lang naman mga katropa. Wow! Easy money! Alex Gonzaga na walang kahirap-hirap na nakakuha ng 6.8 million subscribers. Estimated revenue buwan-buwan 350,000 pesos lang naman hanggang 5.5 million buwan-buwan. Salamat Shopee ka talaga katropa. Ivana Alawi, isa sa masasabi nating sexing vlogger sa Pilipinas. 6.77 million subs at nasa 500,000 hanggang 9.2 million lang naman katropa ang kanyang sinasahod buwan-buwan. Kasama rin dito katropa ang Jamil, isa sa mga couple YouTubers at swerteng nakapagpatayo na ng bahay. Monthly income 650,000 katropa hanggang 10.4 million pesos. Niana Guerrero na mayroong 10.3 million subscribers, kumikita ang batang ito buwan-buwan. Walang kahirap-hirap na 400,000 hanggang 7.4 million pesos. Napakaswerte naman ng batang ito. Mapapasana all ka na lang katropa. Rans Kyle na nasa 11.5 million ang subscribers, kapatid ng naunang nabanggit na YouTuber na si Niana. Kumikita rin ng 490,000 hanggang 7.9 million buwan-buwan. Wow! Napakalaking pera mga katropa! What's up mga VVs ni V Cortez na nasa 2.7 million subscribers, kumikita ng 1 million hanggang 16 million buwan-buwan mga katropa. At kasama rin sa listahan ang boyfriend ni V Cortez na si Kong ng Kong TV. What's up sa inyo mga paa na nasa 5.2 million subscribers, kinikita buwan-buwan nasa 880,000 hanggang 14 million lang naman mga katropa. Power! Nasa huling YouTuber na tayo katropa, ang idol at tito ng lahat, presenting Tito Rafi ng Rafi Tulfo in Action na mayroong 12 million subscribers at kumikita ng humigit kumulang 2.4 million pesos hanggang 38.9 million pesos. Mapapasana all ka talaga, Idol Rafi! Hanggang dito lang muna mga katropa at sana ay na-enjoy mo ang video na ito. Don't forget to like, comment, and subscribe. JD TV now signing out.